Hello mga boss, meron tayong ayusin uh, ngayon isang Plat TV ng brand, ayan, Goodmans Bale ang problema pala nito, naka-standby lang So wala siyang power, naka-ilaw lang yung kanyang indicator So itry natin mga boss, bale ito yung kanyang power cord Ayan mga boss, kung titignan nyo, naka-ilaw naman yung kanyang indicator para sa kanyang standby Ngayon, i-press natin yung kanyang power on button So, kahit anong pindot natin dito sa kanyang power on button mo, boss, halos standby pa rin siya. Ganyan pa rin siya. Ayan, no? Oh. So, yan ba ang problema nitong TV? Ayan, mo, boss, kahit anong pindot natin dito sa kanyang power on button, so, ganyan pa rin siya. Wala pa rin siyang display. Ayan, standby pa rin siya, mo, boss. So, yan ba yung ayusin natin ngayon? Pero bago yan, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pagkipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Kung titignan niyo mga bossa yan, bale, nabuksan ko na. So, unang gagawin natin dito, dahil standby yung Lantong TV, So, iti-check na muna natin yung kanyang power supply. So, tatanggalin ko lang itong mga wire ayan na connected dito sa power supply para matanggal natin yung cover. Ayan, mga boss. Pati na rin itong mga wire nitong kanyang backlight. Ayan. So, tatanggalin natin lahat yan. Pati na rin itong kanyang LBD connected dito sa kanyang top board. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bali yun yung kanyang motherboard at power supply. Bali ito yung power supply, ayan, ito naman yung kanyang main board. So dito tayo magpo-focus na muna mga boss dito sa kanyang power supply. So tanggalin ko lang. Ayan mga boss, so tatanggalin ko lang itong mga kanyang mga screw para makita natin yung mga parts dito sa kanyang power supply. Sa mga ganitong problema mga boss, sa mga standby na yung mag standby on, misan ang nagiging problema lang, meron mga kapasitor na lumobo, kaya yung mag standby on dito mga boss, i check natin yung mga kapasitor, baka meron na rin lumobo. Lalo na sa mga ganitong kalaking TV mo, boss, madalas yung mga kapasitor bloated sa kanyang power supply. So, check natin mo, boss, tignan natin, baka tama tayo. Pasensya na pala mga boss kung medyo malikot tong ating video. Kasi itong ating cellphone na pang camera mga boss, hawak ko lang. Wala kasi yung holder natin para dito sa camera. Kaya pasensya na. Kung titignan natin mga boss dito sa mga kapasitor, dito sa power supply. Mukhang okay naman itong mga kapasitor. Kung nagkikita nyo mga boss, halos hindi naman lumobo. Ayan, kung titignan nyo. itong kanyang main filter kapasitor mo boss okay din naman so check naman natin ngayon mo boss yung dito ayan parang may lumobo dito mo boss so tatanggalin ko yung cover nitong mga capacitor na to mo boss para mas makita natin ng mabuti ayan kung titingnan nyo mo boss meron nga lumobo na ng kapasitor ayan so dalawa yung lumobo na kapasitor na filter ayan so yung iba mo boss okay naman halos ito lang dalawa yung may problema kung titingnan natin yung dalawa na yan ayan no kung titingnan nyo mo boss ngayon mga boss, dahil lumobo yung dalawang kapasitor na yan, so gagawin natin, papalitan na natin yan. So tatanggalin ko lang, Ayan mga boss, so tatanggalin ko lang yung dalawang kapasitor na nakita natin na lumobo. Ayan, bale, yung dalawa na yan mga boss. So tanggalin ko na muna. Ayan mga boss, bale, natanggal ko na yung isang kapasitor na lumobo. Ngayon, yung isa naman yung tatanggalin natin, bale, ayan siya mga boss. So tanggalin ko lang. Kung pasin nyo mga boss ayan, bale natanggal ko na yung dalawang kapasitor. So ang value pala nitong kapasitor na to kung titignan natin ay, ayan, 10 volts by 680 UF. So yan yung isang kapasitor na lumobo. Ngayon mga boss, yung isa naman, ang value nito ay nasa, ayan, 1,500 UF by 10 volts. Ngayon mga boss, maghanap na muna ako ng pamalit dito sa mga kapasitor na yan. Kung titignan nyo mo, boss, ayan, meron na akong na kapasitor. Bale, yung ilalagay ko mo, boss, ayan, 2,200 microfarad. Wala kasi akong makita na value 1,500 microfarad, mga boss, ayan. Kaya yung ilalagay ko na lang, itong 2,200 microfarad. So, pwede naman yan, mga boss. Ngayon, dito naman na sa isa, dahil wala rin akong mahanap na kapasitor na 680 microfarad, Ayan. kung titignan nyo, bali ang ilalagay ko na lang dito sa 680 microfarad ay itong, ayan, 1000 microfarad. So, pwede naman yan mga boss. Ngayon, ilalagay ko na muna. Itatabi ko na muna itong mga bloated. Ayan. So, ilagay ko lang mga boss. poporod ko na yung paglagay. Kung titignan nyo mo boss, yan, tapos ko nang may lagay yung dalawang kapasitor. Ayan, so itong isa, itong value na 2,200 UF, medyo malagi siya mga boss. So hindi na natin may babalik tong cover na to. Ayan, no. Oh. Dahil malaki itong isang kapasitor. So okay lang mga boss, kahit hindi na natin balik yan. Ngayon, bubuin na natin para may try na natin tong TV. Tignan natin kung meron bang nagbago after natin magpalit ng mga kapasitor na bloated. So ibalik ko lang mo boss para matry natin. Ayan mga boss, so tapos ko nang mabuton TV, hindi ko na muna nilagay yung kanyang cover mga boss para in case na ganun pa rin, hindi na tayo magbubukas. So ita try na muna natin na ganyan mga boss, ayan. Tignan natin kung magpapower on na ba tong TV after natin magpalit ng kapasitor na bloated. Ngayon mga boss, bali sasaksak ko na, so pansinin natin tong kanyang indicator, ayan. So tignan natin Napansin nyo mo, boss, sumilaw tong kanya indicator. Tapos, biglang namatay. Ayun, no. So, nag-power on na siya, mga boss. Ayan, no. saksak pa lang natin. Hindi na tayo nagpindot dito sa kanyang power button. So, gumana na siya, mga boss. Ayan, no. So, posible mga boss, tong TV na to, ginagamit to sa audio video kasi, ayan, nakaset siya sa audio video 3. At tong kanyang mga buttons mga boss, nagre-response naman, ayan. Ayan na siya mga boss, kung papansin ninyo, maliwanag pa tong TV, ayan. So, wala lang siyang signal, kaya ganyan siya. Maliwanag pa, oh, kung papansin ninyo. So, okay na ito boss. Bale, naging problema lang yung dalawang kapasitor na bloated na value ay 1,500 UF at yung 680 UF. So, nakita nyo mo boss, ang nilagay natin na kapasitor ay 2,200 UF at 1,000 UF. So, dahil wala tayong nakita 1,500 UF at 680 UF, so yun na lang bale nilagay natin. So, nakita nyo, ayan, gumana tong TV. So, ibig sabihin mga boss, po pwede yung mga kapasitor na nilagay natin. Ngayon mga boss, dahil login na tong TV, so hanggang dito na lang tong ating video. Sana sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag sanang kalimutan mag-subscribe. At pagkipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video upload natin, manotify kayo. Maraming salamat mga boss. Peace.